Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So bali ngayong araw ay ako na naman tayo sa isa na namang Adobe Photoshop tutorial. So ang gagawin natin ngayon ay eh, gagawa tayo ng mga ilang editing tricks na maaaring makatulong sa mga upcoming designs mo, sa mga upcoming projects mo. So, helpful tong video na to. Sana panoorin nyo hanggang sa dulo. And uulitin ko para sa mga bago naman salta dito sa ating video. Ay meron akong Adobe Photoshop tutorial para sa mga beginners para makapag-umpisa ka. So doon, tinuro ko yung mga basic tools kung paano gamitin para makapag-design ka kagad ng umpisa. So much better na mapanood nyo yung bago kayo mag-start muli dito sa mga videos na to. And wag nyo na rin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel. At pakihit mo na rin ang bell notification para updated ka sa iba pa mga videos kagaya nito. So let's start! So, bali, nandito na tayo sa ating Adobe Photoshop. Kung mapapansin nyo, meron tayong isang image dito or isang photo ng babae ang gagawin natin dito is pahabain natin yung background niya nang hindi nagagalaw tong model natin. So, paano siya gagawin? So, ganito lang kasimple yan. So, yun, uh, kailangan nyo muna na nakalayer na to. O, wag nyo yung nakalaka, nakalayer na siya. So, ang gagawin natin dito, punta ka dito sa tools na craft. Craft tool, then, i mo tong uh, image na to, nakaganyan. Ah, uh, uh, ulit, saglit na nga. Ulit lang. Make sure nyo dito sa crop ay wala naka-select na width or height or resolution na ano. Kailangan naka-clear siya. So, drag natin. Pagka-drag natin ng ganyan, i-enter e mo lang siya. Ah, wait. Sorry. Pagka na, nakaganyan na siya, di ba? Nakaganyan na siya. Atakin mo to pa ganito. Konti-konti lang. So, pag-enter mo, mapapansin mo meron dyan isang naka... Yan itong image na naka walang background. So, ang gagawin natin, punta tayo ng edit. Edit. Then, pindutin natin itong content aware scale. So, pagpindut natin yan, hilahin mo to dandan pa ganon. Yan. So, kikita mo yung perspective nung, nung image, hindi pa rin masyado nababago. So, enter ko ulit. Then, uulitin natin yung, wait lang natin mag-transform. Sobrang dali lang ng ano na to, so, technique. Ito yun, isa kong alimbawa, yan image mo ay naka uh, size ng ganyan lang. So, gusto mong pahabain yung background niya para magkasya dun sa isang ano. So, ganito ulit ang gawin natin. Eh, crop muna ulit natin. Then, pag nakaganyan na siya, dito naman natin kunin sa kabila. Then, enter ulit. So, antayin lang natin. Tapos, punta ulit tayo ng edit. Then, count. And content aware scale. So, dahan-dahan lang. Yan. So, kung napapansin nyo, nagkakamero na siya ng changes, no? So, ulitin ulit natin. Kumbaga, para maging mas mahaba yung image niya. So, dito tayo kukuha sa kabilang side na to. So, crop ulit. Then, ulit. Ilain mo pa ganito. Yan. Then, Enter. Tayn lang natin ng konti, medyo nagagahang yung ano kasi ang gamit kong uh, screen recorder ay Filmora. So kung may masasuggest kayo na mas magandang screen recorder para sa Windows 10, uh, comment nyo sa baba. So punta ulit tayo ng edit, then content aware. Pero maganda din kasi yung Filmora, malinaw yung pagkakano niya. So yan, diba? kung mapapansin nyo, gumanda yung, ano, yung image, nagkaroon siya ng perspective dito na sa side na to ay meron siyang background. Di ba? Humaba yung background niya, hindi na siya katulad nung kanina na napansin niyo, di ba? So, ganun lang ka basic 'yan. 'Yan. So, dadako naman tayo dun sa pangalawa nating editing tricks. So, bale guys, ito naman. Ang gagawin naman natin dito is gagawin natin blur yung background niya. So, gagawin natin itong blurred. Kumbaga, uh, para magkaroon ng uh, mas magandang parang photoshoot or gagawin natin siyang portrait style lalo. So, ganito yan. E, gamit tayo ng quick selection tool. So, quick selection tool yung gagamitin ko then drag natin yung image ng babae. Yung ating object. Yan. Tignan natin. drag lang natin siya. Then, hanggang sa ma-select yung buong part niya. Then, diretso lang. Wait lang natin hanggang sa matapos yung selection na mabuo natin siya. So, na adjust natin ng konti para masakop niya lahat. So, ayan, konti na lang. Adjust lang ng adjust hanggang sa makuha natin yung dapat natin kunin. So, dadamay natin yung kanyang buho kasi importante yan. Tapos, double click nyo to para maging layer sya. Tapos, duplicate nyo. Duplicate layer. Then, ilagay natin sa baba. Then, i-hide uh, muna natin. Tapos, dito balik tayo sa taas. Yan sa layer 0. So, yan. Nakaganyan na siya click, uh, right click nyo, then refine edge. So, i natin dito ng konti yung sa gilid nya para maging smooth yung hair nya. Ayan. Ayan. Yung mga konting gilid-gilid. Na ano natin, kailangan. So, yan. Nagyan natin yung smooth ng konti. Feather, dagdagan natin. Okay. Tapos, i-delete -de natin siya. Delete. Ah, hindi. Sorry. Control shift I. Then, para mag-inverse siya. Tapos, delete natin. So, i-deselect muna natin yung selection. Tapos, i- i-unhide na natin tong background natin. Tapos, mapapansin nyo, parang bumalik siya sa dati. Click nyo tong, itong uh, background natin, tong kinapin natin yung duplicate layer. Tapos, punta tayo dito sa filter. Then, punta tayo sa blur. Yan. Tapos, piliin natin yung Gaussian. Yan. Pagka-click natin ito, magbe-blur yung background niya. Pwedeng, ganyan. Adjust nyo lang ng konti. Tapos, pag okay nyo, papansin nyo, kakaroon siya ng, wait lang ha. Tagdagan natin. Medyo malabo eh. Blur, Gaussian blur. Yan o. No? Papansin nyo, Ayan. Yun, nabe-blur yung background niya, no? Dahil dun sa ginawa nating Gaussian Blur. So, dito yon sa filter, tapos blur, tapos yan. Click nyo lang itong tapat na to, itong may parang arrow na to din. Yung lalabas na yung pwede mong pamilian. Kung motion blur, radial shape, smart blur, surface blur, yan. Depende sa'yo. So, gagamitin natin itong ginamit ko, itong Gaussian Blur. Tapos yan, o. Oh. Pwede mong kusan mo gustong ano lang. Kung pa konti lang, oh, eh mas maganda 'yang ganyan, no. Then eh, enhance mo na lang dahil ito kaya nagka-white siya. Is yan yung talaga nandito sa background galing. Pwede mo tong i-adjust to nasa taas. Oh, pwede mong i-dark yung konting kulay niya. Yan. Para mas lumutang siya ng konti. So, ganun lang ka-basic yan. So, ganun lang kadali iba So nakar at least nagkaroon kayo ng idea kung paano mag blur ng background. O so malaking bagay 'to sa mga photography. So yun guys, ito bonus naman 'to, no. So gagawa tayo ng mga text effects dito na madalas ko din ginagamit sa mga thumbnail ko kung mapapansin nyo. So gagawin natin yung may parang mayroon slash. Kung paano ba ginagawa 'yon? So para magkaroon kayo ng idea sa pag-edit ng mga text effects. Ito, na-type tayo, halimbawa, ng isang title. Halimbawa, ah, Adobe. So, Adobe. Then, resize ko lang, ha. Ngayon, para malagay natin siya ng parang slash, i-rasterize natin to. Rasterize type. Then, punta tayo ng pen tool. Cut natin dito. Ganyan. Tapos, Make selection ah uh, make sure na nakasira yung radius yung feather para wala siyang kupas. Kung baga sharp yung pagkakahiwa niya. Then delete. You know? Di ba? Basic lang. Di ba? Ganun lang ka basic. So, magawa naman tayo ng panibago. So, ito naman yung ibang ginagawa ko sa tutorial ko. Adobe. Ah, sa thumbnail ko. Bawa, Adobe pa rin. Type lang natin, Adobe Photoshop. Then, ito, i-highlight natin to Ang kulay niya is, gawin natin blue. Para madali natin makita mamaya. So, may gagawin tayo dito para magkaroon kayo ng ibang idea. So, ginagamit ito sa mga kinetic style or typography. Tapos, lagyan natin siya ng stroke na white rook siguro mga mga 5 color white or 7 yan 7 then convert to smart object then rasterize natin siya rasterize layer tapos click natin tong magic eraser magic eraser pindutin nyo to yan O, tapos gawin natin white lahat yan. Color overlay natin. Tapos, white. Yun. Basic. Di ba? Yeah. Pinang bonus. Ay, sorry, natanggal. Yan. Basic. Pwede nyo na magamit sa inyong mga layout. So, yun lang. So, yun guys. Natapos na naman tayo sa panibagong series ng ating Adobe Photoshop Editing Tricks Tutorial. So, panibagong tutorial to. Umbaga dito, ibibigay ko or ituturo ko yung mga konting nalalaman ko pagdating sa Photoshop na maaring makatulong sa inyo, makapagbigay idea kung paano ba yung iba't ibang tricks dito sa Photoshop. And para makapagdagdag na rin sa inyong mga skills. So ayun, kung nagustuhan mo ang aking video, please like and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more videos update. Thank you for watching. This is Marble TV, signing out. A I'm alone. I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm.